You better love me again. You better love me again. Good day everyone. It's time for another quick and easy tutorial. Today, tuturuan ko kayo kung paano gawing caps lock name ang Facebook profile name mo. No VPN apps needed. Please watch till the end. Simulan na natin. Open Facebook Live. Go to Settings. Scroll down. Select Settings. Then click Personal and Account Information. Click your name. Sundan nyo lang ang gagawin ko. Small letter muna sa first letter ng name mo. Tapos, all capital letters na ang matitira. Ganoon din ang gawin mo sa apelyido mo. Click Review Change. Enter your password and click Save Changes. Ayan na. Caps Lock name na ang Facebook profile name mo. Ang maganda dito, pwede mo ulit palitan ang Facebook profile name mo. Di mo na kailangan intayin lumipas pa ang 60 days. Magagawa mo lang ulit ito kung hindi mo binago ang spelling ng name mo at ginawa mo lang caps lock ang name mo. Thank you for watching. I hope you enjoyed it. Please don't forget to like, comment, subscribe and hit the notification bell. See you in the next video.